Ano nga ba yung madalas natin nagiging problema kapag gumagamit ng glue? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung mga problema na to at paano natin masosolusyonan, pati na rin yung bagong item build na bagay sa kanya. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Alright, here we go. Killing spree! Why are you running? Here we go! Sa laro na to, side lane glue yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagawin ko, mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Plano kong mag-XP lane glue, pero dahil papunta si Esmeralda sa XP lane, kaya napilitan ako mag-gold lane. Mas magandang nasa XP lane si glue para mas mabilis natin makuha yung ultimate at kapag nag-up yung unang turtle, makakasama agad tayo sa teamfight. Kaya ibig sabihin, ang goal natin sa early game, magpa-level 4 muna. Kaya naman mas maganda sa kanya yung support emblem kaysa sa tank emblem para mas mabilis yung movement speed. Maliban doon, maganda rin yung avarice para mas mabilis tayo magkaroon ng item. Ang problema nga lang, hindi ko in-expect na si Pakito rin yung mag-gold lane sa kalaban. Kaya ibig sabihin, madali rin niya tayong mapipressure sa lane. At kung nahihirapan kayo sa lane at walang sustain yung hero nyo, pwede kayong bumili ng healing necklace. Maganda to para magkaroon kayo ng sustain sa lane at hindi nyo kailangan umuwi ng umuwi. Dahil nga tuwing umuwi tayo, magagap tayo sa gold at XP, kaya mas maganda na makasurvive muna tayo sa lane. Kadalasan sa mga side lane, natatakot silang tumanggap ng damage dahil nga wala silang pang regen. Kaya kapag meron tayong healing necklace, pwede tayong tumanggap ng damage kapag lalasi tayo sa mga minions. Kailangan nyo lang tandaan, kapag malapit nang mapuno yung items nyo, dapat ibenta nyo na to. May mga players na nakakalimutang ibenta ito, kaya minsan dapat 6 slots na yung items nila, nagiging 5 pa lang dahil sa healing necklace. Masyadong aggressive pa rin yung Pakito pero hindi niya napansin na pababa na yung mga kakampi ko, kaya ito yung nangyari. Ito yung isa sa advantage kapag masyadong aggressive yung katapat nyo, mas madali silang magagang kapag nag-rotate yung mga kakampi natin. Pero dahil nga low HP tayo, kaya dapat pagtapos natin mag-clear ng lane, mag-regen din tayo para pagbalik ng katapat natin, full din yung HP natin. Sa sitwasyon na to, up na yung turtle pero dahil parehong jungler ang nag-rotate sa bottom lane, kaya wala pang kumukuha nun. Ang advantage nga lang nito para sa amin dahil nga assassin yung jungler natin, ibig sabihin pwede agad sumabak sa teamfight pag nag level 4 na. At dahil level 4 na rin tayo, pwede na rin tayo sumabak sa teamfight. Isa sa mga nagiging problema ng mga glue users, kapag merong dash or pantakas yung mga kalaban na masasaniban natin, minsan hindi natin napapatama yung first at second skill. Kaya kung napansin yung ginawa natin kay Pakito, pagkasanib na pagkasanib ko, hindi ko muna ginamit yung first at second skill. Hinintay ko munang gamitin niya yung dash niya bago ko ginamit yung combo para mahatak ulit natin siya. Kailangan nyo lang hintayin lagi na gamitin ng mga kalaban na masasaniban nyo yung pantakas nila bago nyo sila hatakin. Pagdating naman sa sitwasyon na to, dahil open yung turtle, kaya pwede tayo mag-rotate papunta doon. Pero dahil nga nakita ko na papunta si Kari sa blue buff niya, ibig sabihin binibigay na nila yung turtle. At dahil hindi rin sumunod yung Pakito na katapat ko, kaya ibig sabihin dapat bumalik ako sa lane para hindi agad mabasag yon. Bilang side lane, kailangan nyo mag-decide kung dapat nyo bang ibigay yung turtle o ibigay na lang yung tower nyo para makuha yung turtle at manalo sa teamfight. Kailangan nyo tandaan, mas importante ang tower kaysa sa turtle. Pero kung mananalo kayo sa teamfight, possible na mabasag nyo rin yung tower nila sa top lane.
Kaya dedepende lahat yon sa magiging desisyon nyo. Huwag kayong manghihinayang na ibigay yung tower nyo kung tingin nyo naman makakabawi kayo sa ibang lane. Mapapansin nyo rin dito, papunta ng mid lane si Pakito. Ang pagkakaiba nga lang, wala ng turtle na objective. Kaya expected ko pagtapos siya mag-clear ng mid lane, babalik na siya sa bottom lane. Pero dahil nakita ko na pumunta siya ng top lane at nakipag-teamfight, so ibig sabihin pwede akong kumuha ng objective sa bottom lane. Iniwanan niya ako ng isang malaking minions at may paparating pa na isang wave, kaya ibig sabihin pwede tayong kumuha ng gold sa tower. Ang hindi ko nga lang in-expect, nakipag-switch lane pala siya kay Chu. Kaya hindi ko na maximize yung pagkuha ng gold sa tower. Sunod na nagiging problema natin kapag gumagamit ng glue. Once na nakasanib tayo sa kalaban at wala tayong kasamang damage dealer, minsan hindi natin napapatay kaya hindi bumibilis yung cooldown ng ultimate. Isa sa mga binago kay glue, once na napatay yung kalaban na sinaniban natin, mas bibilis yung cooldown ng ultimate. Kaya hanggat maaari, focus dapat yung makakakampi nyo sa target na nasaniban. Makikita nyo dito kung gano'n na lang kabilis yung cooldown ng ultimate kapag namatay yung sinaniban natin. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, 2 beses natin nagamit yung ultimate kasi namatay yung sinaniba natin. Pero nagawa lang natin yon kasi yung mga kasama natin ang target din kung sino nasaniban. Pero may mga times na yung sinasaniban natin hindi kayang abutin ng kakampi natin. Kaya dito pumapasok yung bagong item build. Maganda yung Curse Helmet at Dominance Eyes kasi gumagana yun habang naka-ultimate tayo or habang nakasanib tayo sa kalaban. At para naman mas madali natin silang ma-burst kahit mag-isa lang tayong nasa likod, kaya maganda yung Lightning Truncheon. Once na nakasanib tayo sa kalaban, kusang gagana yung Lightning Truncheon, kaya ibig sabihin mas madali nating mababurst yung kalaban. Maliban doon, 9 seconds tumatagal yung ultimate at 6 seconds lang ang cooldown ng Lightning Truncheon. So ibig sabihin, 2 beses natin mapapagana yung Lightning Truncheon once na sumanib tayo sa kalaban. At dahil meron pa tayong Dominance Eyes, maganda rin yun para mas malaki yung damage ng Truncheon. Oracle naman para sa additional sustain at yung huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Makikita nyo dito malapit na nating mabuo yung Lightning Truncheon. At dahil nga bilang glue ang priority target natin is yung mga core ng kalaban, kaya makikita nyo kung gaano natin kadaling i-burst yung mga core na yon. Sa sitwasyon na to, masyado ako naging kampante dahil nga meron akong ultimate kaya hindi ako dapat basta-basta mamamatay. Ang problema nga lang dahil HP based yung damage ng carry kaya ito yung nangyari. Namatay ako tsaka yung core, tapos namatay rin yung tank at support, kaya ibig sabihin napakalaking bawi nito para sa kalaban. Pero dahil mabubuo na natin yung Lightning Truncheon, kaya ito yung mangyayari. Mula dito, makikita nyo kung gaano nakadali para sa ating i-burst yung mga malalambot na hero ng kalaban na magiging dahilan din ang pagkakaroon natin ng napakaraming kills. Sa sitwasyon na to, dahil nagkaroon ng teamfight sa mid lane at open yung turtle, kaya dapat bumakap ako doon. Dahil kaya naman ng basagin ng mga minions yung tower sa bottom lane, kaya mas maganda na dumiretso ako doon kaysa basagin pa yung bottom. Where are the rest of us? Attack some more. Thank you. The turret. At dahil napatay natin yung 2 sa kanila, dapat kumuha tayo ng objective. Dahil tingin kong kaya ng basagin ng Esme at Nana yung mid lane, kaya mas pinili ko nang pumunta sa top lane. Ang problema nga lang, hindi ko in-expect na hindi pupunta ng bottom lane yung Esme.
Kailangan nyo tandaan bilang side laner, kapag yung opposite side nyo nasa kabilang lane na, wag na kayong pumunta sa lane na yon. Mas maganda na mag-adjust na kayo at pumunta sa kabilang side. Dahil nga mas mabilis makaka-rotate ang Esme kapag galing siya sa bottom lane papunta sa Lord. Kaya mas maganda na siya ay nasa opposite side ng Lord. Maliban doon dahil magiging greedy sa akin yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Killing spree. Initiate retreat. At dahil napatay natin sila, kaya dapat kumuha tayo ng objective. Once na makuha natin yung Lord, kailangan nating hintayin na mag-respawn to at basagin na yung mga towers nila. Ang problema nga lang, dahil magto-throw ako, kaya ito na naman yung mangyayari. An enemy has been slain. If you like weird, Team destroy the turret. Mega kill. Launch attack. Your team destroy the turret. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. An ally has been slain. Monster kill. Monster kill. Double kill. Wiped out. Your team destroyed the turret. Oh, where are the rest of us? Kaya siguro namin basagin lahat ng tower kung hindi ako namatay doon. Ang isa pang naging problema, sumunod lahat ng kakampi ko. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Nabasag din nila yung tower natin, pero dahil nga kaya natin mag-deal ng damage as glue, kaya ito yung mangyayari. Launch attack. You have slain
Launch attack! Enemy has been slain! Your team destroyed a turret! Initiate retreat! Ally has been slain. Initiate retreat! Wait! Attack the Lord! We are in it together! Request backup! Wait! You have slain an enemy! Enemy has been slain! Make light work. Request backup! Ult is ready. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol dun. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.